Ngayon, ikaw ang nakikinabang sa lahat ng pinaghihirapan ko sa trabaho ko. Hindi mo nga ako magawang tulungan. Eh, ikaw tong lalaki. Pero sino nagtatrabaho ngayon? May narinig ka bang reklamo sa akin? Di ba wala? Sinusumbatan mo na ako? Mayabang ka na ngayon? Porke ba may trabaho ka sa atin? Hindi ako nagyayabang, Chris. Pinapaalala ko lang yung mga sakripisyo ko. Pero, pati pagtulong ko sa nanay ko, pinagkakait mo. Mahal, buo na bang desisyon mong bubukod ka sa nanay mo? Oo, Chris. Matagal ko na rin pinag-isipan to. Sige, kakausapin natin ang nanay mo. Siguro naman, matatanggap ni nanay ang desisyon natin. Sige, tara. Kausapin natin ang nanay mo. Nay, sasabihin ko sana kami ni Chris. Ano yan, anak? Nay, bubukod na po kami ni Chris. Ano? Sigurado na ba kayo sa desisyon nyo? Opo, Nay. Napag-usapan na po namin ni Chris. Opo, tita. Hindi ko po pababayaan si Jen. Siguraduhin mo lang, Chris, na hindi mo pababayaan si Jen. Opo, tita. Pangako po. Kasi hindi biro ang papasukin nyo. Sige, kung yan ang desisyon nyo, wala naman akong magagawa. Salamat po, Nay. Salamat po, tita. Nay, ano pong nangyayari dito? Si ate mo, bubukod na daw sila ni Chris. Ano po? Totoo ba yun, ate? Oo, Abby. Paano na kami ni nanay niyan, ate? Hindi mo na ako matutulungan sa pag-aaral ko. Abby, hindi ko nakakalimutan yun, kaya wag ka mag-alala. Kahit anong mangyari, tutulong pa rin ako sa inyo ni nanay. Ate, Nay, Abby, aalis na po kami ni Chris. mag-iingat po kayo, ate. Sige po, Nay. Abby, tutuloy na po kami. Jen, nakapagluto ka na ba ng almusal? Nagugutom na kasi ako. Hindi pa, Chris. Ikaw na lang. Nagmamadali na rin kasi ako. Ano ba yan? Dapat kasi gumising ka ng maaga para nakapagluto ka ng almusal natin. Para hindi ka nagmamadali. Eh bakit ikaw, Chris? Ano bang ginagawa mo? Eh andito ka lang naman sa bahay. Kaya mo na yan. Jen, kinakausap pa kita. Ano pang gusto mong pag-usapan natin, Chris? Pwede ba? Nagmamadali ako? Nagmamalaki ka na ngayon ah. Porke ba ikaw yung may trabaho at ako wala? Ano bang sinasabi mo? May narinig ka ba sa akin? Di ba wala? Kaya pwede ba? Alis na ako. Yan ba yung walang sinasabi? Pero sa kilos mo naman, pinapamukha mong inutil ako. Buti alam mo. Alam ko, hindi ako manhid, Jen. Pero nararamdaman ko yon. Alam mo, Chris, sa
Halip na nagtatalo tayo lagi, gawin mong nararapat para hindi ka na insecure dyan. Sige na, aalis na ako. Si Abby to ah. Abby, ba't nandito ka? Saan ang punta mo? Ate, ang totoo niyan, pupuntahan sana kita sa inyo. Kasi, si nanay, Bakit, Abby? Anong nangyari kay nanay? may sakit si nanay ate. Lagi kanyang hinahanap. Sige, pupunta ako mamaya pagkatapos ng trabaho ko. Sige po ate, aasahan ka po namin ha. Oo, Abby, pupunta ako mamaya. Sige ate, uuwi na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay. Sige, mag-iingat ka ha. Paano kaya pag nalaman ni Chris na pupunta ako kay nanay? Baka magalit yun. Bahala na. Ang importante, madalaw ko si nanay. Nay, Jen, mabuti naman nakadalaw ka. Oo, Nay. Nasabi kasi ni Abby ang kalagayan nyo. Wala ito, anak. Konting lagnat lang. Nay, bakit hindi po kayo magpatingin sa doktor? Alam mo naman, Jen, nakapos kami ngayon. Hindi nga nakapag-aral ang kapatid mo. Dahil inuna mo yung asawa mo. Nay, tutulong naman po ako. Pero ano, nakita mo na ugali niya? Wala siyang trabaho at ikaw ang bumubuhay sa kanya. pinipilit naman po niyang magtrabaho, Nay. Ang kaso, wala pa pong tumatanggap sa kanya. Paano kasi tamad yung asawa mo? Nung makita niya may trabaho ka na, bigla siyang nag-resign. Para ikaw, nagpapakahirap sa trabaho. At siya, nagpapakasarap sa sahod mo. Nay, sige po, aalis na po ako. Ito po, tanggapin nyo. Pampagamot nyo po. Kung alam mo lang, Jen, kung gaano kita gustong makasama at ang apo ko. Pero, pinagkakait ka sa akin ng asawa mo. Jen, saan ka galing? Sumagot ka. Siguro may katagpo ka, no? Anong pinagsasabi mo, Chris? Wala akong katagpo, no? Eh, kung wala kang katagpo, saan ka galing, ha? Doon kay nanay. Dinalaw ko kasi may sakit siya. Ayan na nga sinasabi ko eh. Siguro nag-inarte lang yung nanay mo para makahingi siya ng pera sa'yo. Hindi ganun si Nanay Chris. Grabe ka naman makapanghusga sa kanya. Totoo naman ah. Para ikaw yung maghirap na sumuporta sa pag-aaral ng kapatid mo. Parang baliktad ata yung sinasabi mo kay Nanay Chris. Di ba ikaw yung makasarili? Dahil ayaw mong tulungan yung nanay ko. Samantalang siyang nagpapakahirap sa akin para makapagtapos ako sa pag-aaral ko. Ngayon, ikaw ang nakikinabang sa lahat ng pinaghihirapan ko sa trabaho ko. Hindi mo nga ako magawang tulungan. Eh, ikaw tong lalaki. Pero sino nagtatrabaho ngayon?
May narinig ka bang reklamo sa akin? Di ba wala? Sinusumbatan mo na ako? Mayabang ka na ngayon? Porke ba may trabaho ka sa atin? Hindi ako nagyayabang, Chris. Pinapaalala ko lang yung mga sakripisyo ko. Pero, pati pagtulong ko sa nanay ko, pinagkakait mo. Sinisikap ko na nga magtrabaho para lang sa inyo. Hindi ko na nga rin hinihintay yung pagod. Para sa inyong lahat. Nagdodoble kayod ako. Para lang mabuhay ko kayo. Lalo na yung anak natin. Pero hindi pa rin pala sapat sa'yo lahat yun. Hindi ko na alam pang nararapat kong gawin. Nahihirapan na ako. Nay. Bakit nandito ka, anak? Pasensya na po kayo, Nay, sa lahat po ng pagkukulang ko sa inyo. Mali po na mas pinili ko ang sariling kaligayahan ko noon. Kesa po sa inyo na siyang nagpalaki at nag-aruga sa akin. May mali din sa akin, anak, kasi hindi kita pinigilan noon. Dapat hinanda ko ang sarili ko sa katotohanan na hindi ko hawak ang magiging kinabukasan nyo. Na magkakaroon din kayo ng sarili nyong pamilya. Nay, nagkamali din po ako ng pagpili ng mapapangasawa ko. Kaya po minsan, nagsisisi po ako. Ganyan talaga ang kapalaran, anak. Kaya dapat lagi kayo makinig sa mga magulang nyo. Sana po pala, Nay, pinag-isipan ko pong mabuti na hindi po ganun kadali. Nangyari na ang lahat, anak. Sana ayusin mo na lang ang buhay nyo ng pamilya mo. Nay, gusto ko na pong makipaghiwalay kay Chris. Paano yung anak nyo? Hindi maganda na lalaki siyang walang ama. Nay, hindi ko na po kayang makisama sa kagaya ni Chris. Niisip niya na lang po lagi yung sarili niya. Mag-usap kayo ng maayos, anak. Kung magbabago man siya o hindi, dun ka magdesisyon ng nararapat sa inyo. Sige po, Nay. Susundin ko po yung sinabi ninyo. Kakausapin ko po siya ng maayos. Mabuti naman, anak. Ayaw ko kasi na makipaghiwalay ka sa kanya. Kasi may anak kayo. Nakita nyo naman ang buhay natin. Ginapang ko lang kayo sa hirap. Kaya nakapag-aral kayo. Opo, Nay. Pasensya na po kayo. Dahil hindi ko po naisip yung sakripisyo niya sa akin. Nangyari na yun, anak. Hindi na natin maibabalik pa. Ang mahalaga, natuto na kayo sa lahat ng pagkakamali na ginawa ninyo sa buhay. Kung nakinig ka lang sana sa akin noon, hindi mo mararanasan sa buhay mo ang ganyan. Kaya nga ate, may natutunan din ako sa mga nangyari. Lalo na sa'yo ate. Kaya hindi ko sinuway ang mga payo ni nanay. Kasi takot ako magkamali sa mga desisyon ko. Lagi ko kasing pinagsasabihan yan si Abby. At awa ng Diyos, sinusunod naman niya ako. Jen. Nay. Chris, paano mo nalaman na nandito ako? Sinundan kita, Jen. Narinig ko lahat ng pag-uusap niyo nila nanay at ni Abby.
Chris, pasensya ka na kung di ako nagpaalam sa'yo kanina. Naiintindihan kita, Jen. Alam kong nagkamali ako sa pagtrato ko sa'yo bilang asawa mo. Nay, pasensya na din po kayo sa akin. Alam ko pong naging makasarili ako. Inaamin ko naman po yun. Basta, ang gusto ko lang sana, ayusin nyo na ang pagsasama nyo ni Jen. Para sa anak ninyo, ipakita nyo sa kanya na kaya nyo siyang palakihin ng maayos at irespeto nyo ang bawat isa. Pinapangako ko po, Nay. At sana, Jen, bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon para mapakita ko sa'yo na kaya kong magbago para sa anak natin. Ayaw ko kayong mawala ng anak natin, Jen. Hindi ko kakayanin yon. Kaya magkapatawaran na kayo mga anak para sa panibagong buhay nyo. Chris, sana tuparin mo lang ang pangako mong magbabago ka. Sige, pagbibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Maraming salamat, Jen. Pangako,